pagdating ng DOST, natulungan po tayo. Mayroon pong grupo na lumapit po sa atin para humingi ng tulong na sila ay tulungan para sa pananahi. Ang tanong, ang sagot. Anong samahan ang lumapit sa PMLC para humingi ng tulong para sa kanilang community service dahil sila ay third year college ng social development or yung social worker? Yung hindi pa nakasagot. Estudyante ko na PLB. Okay, PLB. Follow-up question. Ano ang PLB? Kamantasang lungsod ng Valenzuela. Ha? Kamantasang lungsod ng Valenzuela. Kamantasang lungsod ng Valenzuela. Follow-up question. Sino ang presidente? Toralba. Ha? Toralba. Kilala pa nila? Kilala namin. Turalba? Toralba. Turalba. Babae, Sabi, no? Okay. Ngayon, ang tanong ulit. Ang tanong. Ang sagot. Sinong dalawa ang naging trainer noong ating PLB? Yung hindi pa nakasagot. Hindi pa nakasagot. Nakasagot ka naman? Hindi pa? O, sige. Sino? Kompletong pangalan ni Nate. Kompletong pangalan ni Nate. Kompletong pangalan. Maria Teresa. Matilda. Tama? Kala ko Maria Teresa Leonora. Okay, tama. Okay, sige. Matilda Teresa. At teka, sabi mo dalawa, di ba? Sino pa yung isa? Sino pa yung isa? Oo. Sama niyo naman daw siya. Oh, eto. Kanina, hiningi ko tatlo. DOST, Dole, SWD. Hindi lang yun ang tumutulong sa atin. Maraming tumutulong sa atin. Dagdagan ninyo. Yung nakasagot na, huwag na. Magbigay kayo ng 5 tumutulong sa ating organisasyon, ang PMLC. Sino? Nagpatas kayo ng kamay. Pero nanalo ka naman, di ba? Yung hindi nanalo. Yung hindi pa nanalo. Progress, okay. 5. Dami. Barangay. Sabi ko lang lupa. O, pwede na rin. Pagtsaga ko na. Tsaga ko na. Sige. Tayo dito, Ben. Ano ang bulungan? Kaya talaga nito. Okay. Sino pa? 5, 4, 3, Sama? Mayor. Pwede na rin. Okay, sige. So, recently, ay, nung pupunta po kami nila Brother Cesar, si President Rayan, at saka ni, sino kasama natin? Doon kumain tayo. Sasama na natin si Ma'am Lara ulit. Ay, pumunta po kami doon sa Tagalog. Kumain po kami ng unlimited na pagkain. At doon po ay natuwa po ang JCI. Inibitahan po tayo ni Vice President at saka President Hans. Hindi po yung pangayon. Dalawa po yun. Ang presidente po ngayon ng JCI ay si Pres Hans. At ang Vice ay si Mike Carion. So, nung tayo in-invite, natuwa po sa atin yung mga taga-JCI regional and national. May isang tao po doon na ang sabi ay pagbibigay ng suporta po sa atin. Sino ang pangalan ng taong nagbigay sa atin ng 10,000 pesos? Noong May 31, tinanggap po namin ni Brother Cesar yung 10,000 pesos. Ako. Hindi ko alam. Sino ang pangalan? Hindi ko alam. Ha? Hindi ko alam. Ano pangalan? Kahit pangalan lang po. Letter R ang simula. Nambuhulan. Ano ba lang? Parang hindi kayo nagbasa ng GC, ano? Binasa ko po sa GC yung picture niya. Rogelio. Ha? Babasahin niyo naman yung GC. Sino? Reggie. Hindi Reggie yun. Maconi. Regional Vice President Reg Andal. Siya po yung nagbigay po sa atin ng 10,000. Palakpakan naman po natin, 10,000. Okay. Palakpakan. Okay, meron pa po dito masaya. Kasama ka dito. Makahula ka. Baka makahula ka. Halika dito. Okay.
dahil sa patuloy yung ating paggawa ng mga livelihood products, hindi na tayo kasya sa DML Hub. Ano ang tawag doon sa additional natin ng March, May 5. May 5. Show me. Sinabi mo na ba? Hindi pa. Abangan ko tanong. Oh. Noong huli, di ba dinalaw tayo ng ating mayora? Nagbigay siya ng 100,000. Pagkatapos po, may mga dumadalaw pa rin po sa atin. Tama po ba? Yung huling dalaw, sino po Ish yung Ilasa, dumalaw sa yeah, atin? shout out. Nakasama po ng Ledipo. Ayan. Kasama ng Ledipo. To improve our product. Sa ang departamento ng gobyerno yun. Yung hindi pa nakakasagot. Ha? Sinabi ko na nga, kasama ng Ledipo. So, ibig sabihin, hindi po yun. Sino po yun? Nanalo ka na ba, Ligaya? Nanalo ka na, hindi pa na nanalo. Ha? Ay, ikaw na, ha? BPI, from BPI po yun, pero particular department ay designer, Design Center of the Philippines. Ulitin po. Design Center of the Philippines. Follow-up question. Ano ang layunin ng Design Center of the Philippines? Layunin niya. Bakit tayo na doon? In-interview kayo? Ano dahil? Ano? Para? Ma-enhance ang ating product. Para ma-improve ang product or product development. Para ikaw sumagot. Nanalo ka. Product development. Okay, ito ba? Ano ang gusto ni Mayor sa Valenzuela? Sabi nga po, ang Valenzuela ay sa Valenzuela po kasi si Mayora ay siya yung nakapokus sa livelihood. Ano ang gusto po ng Valenzuela na ilagay sa Valenzuela para lahat ng produkto ay doon makikita? Para one-stop shop. Ano ang tawag doon? Hindi, bal. Gandang hapon po kay Islasha. Sige, tinanong na lang niya ako. Bal. Piloka. 21 million in the house. Mega love shout out. Okay po. Okay. Iisa na lang eh. Para bagsakan eh. Teka, kami magbata. Sino bata? Ayun, dalawin din, anak niya na. Sige, may lang po sa bata. Ayan. Masanak daw ni Linda. O sige. Ito na lang po, meron pa dito. Sino pa hindi nanalo? Sino hindi nanalo pa? Taas ang kamay. Sige. Siyempre, Sino nanalo? yung tulog. Mananalo pa naman, tulog. Okay. Sige, ganito po. Nagis. Ayan. Mama na. Mama. Hindi. Kasi, Hindi. bibigay ko sa'yo to, dahil mo to doon sa ano. Hindi, karagdagang hangin. Ha? Karagdagang sa center, ha? Sa showroom natin. Dagdag na lang po siya. Okay, dagdag po. Okay, ganito. Yung process po, maikling process lang po yung kanina. Ano po yung ginawa po ninyo kanina dun sa bola? Sino po yung nanalo doon sa bola? Na kinapa. Nakapa ng bola. Siyempre kami, magaling kami mga pa. Sino yung nanalo? Kami. Yung huli po, yung huli. Yung huli. Oo, sa basket. Bakit kayo nanalo? Magaling. Anong strategy ginawa niya? Bakit kayo nanalo? Nakinig po sila kasi sinisilaw ko yung mga team namin, team ka. Sinisigaw ko yung pusa, tapos yung lumalapit sila kung nasaan ako nakapwesto. Pati si Lourdes na. So, pinakinggan ang tinig, pumupunta yung mga Daniel kasama Berry niya. Sports Diba? Highlights. Tama ba? Ayan. Magandang At hapon meron po. pang nangyari. Good afternoon. Ano po nangyari? Yung mga tigre, nagtulong pa para sino yung nanalo? Til Salita ka. Nanalo ka si Lourdes. Sabi namin, Ate Lourdes kanan.
So, yun po, being a grupo, kung meron po Daniel Berry, nagsasalita, Sports sabi nga po, Highlights. nagbibigay tayo Yan, ng good instruction, afternoon. diba? So, dapat makikinig po muna tayo. Yan, welcome- At natutuwa rin welcome po ako sa- iba, yung welcome- iba ang daya. welcome po sa my life. Kaya nga sabi ko sa inyo, walang mandadaya eh. Welcome to my Kaya life. po, may piring tayo, mai-enjoy nyo yun. Yan. At nakakuha kayo ng bola na talagang may piring kayo. Ay, sa kung sana, pilit yung inaaninan. Pilit yung inaaninag yung bola para makuha ninyo. Be honest, sino yung nakakakita na kumukuha ng bola? Wala ka amin, sabi ko. Wala ka umamin. Sila. Wala kang umamin ngayon. Sila nakakita. Alam nila kung sino kayo. Okay. Ang point lang natin dito ay kung ano po yung instruction, sundin lang po natin. So, sa lahat po kahit sa samahan ng mga anumang samahan, kapag may leader, pakinggan po muna natin yung leader, yung instruction ng leader. Kasi pag hindi po natin pinakinggan, ano mangyayari? Talo. Alam natin may kanya-kanya tayong talent. Pero this time, pag may nagsasalita, pag sinabi, follow the leader, follow instruction, gawin po natin. So, yun po yung dito, di ba? Okay. So, yung doon naman, lumipat po tayo doon sa 2. Sa water, yung pit, 2 pit. Yung may garter at saka yung gano'n. So, ano po yung learnings natin doon? Bakit kayo nanalo? Yung nanalo, ano po learnings? Panalo na sana eh. Ano pa? Sino yun? Natalo pa. Ha? Panalo na sana kayo. Nadapa pa. Sa buhay natin, akala natin panalo na tayo. Pero huwag tayo nasisiguro. Kasi sa pagdakaway po natin ng ating buhay, kahit sabihin na natin nasa ating nakabuksamay na natin, may pagkakataon pa tayo pwedeng madapa, malaglag. Pero ang mahalaga ay Lumalaban. Kasi po ang buhay hindi smooth sailing. Meron po tayong pinagdadaanan. Kamukha po ng ating pong BNLC, di ba? Bago po tayo nag-put up, luha ang tumulo sa akin. Bago po natin nagkaroon tayo ng ganyan. Pero sa ngayon po, nakukuha na po natin na marami sumusuporta, maganda po yung nagiging takbo. Pero huwag po tayong 29 million in the house. Mega love shout out. Raymond Pax. Sa inyong pagkadapa, sa Good ating afternoon mga to you. pagsubok, naroon pa rin ang ating pag-angat pagtayo. Ang kailangan po natin ay magkapit Thank po you for tayo. coming Magkapit here. kami tayo itaguyod po natin. Kaya po meron tayong Raymond Pax. BS, Ayan. G. Ano ba yung G? Yung vision, mission, and goal. Ano po ba yung layunin natin sa grupo? Kaya po, dahil dyan ay inaanyayahan namin kayo. Halika na, nagpa-process na kami dito eh. Halika. Okay. Sino? Ay, hindi pa magdala ako dali. Ano ko na lang muna. Nandiyan si Kap? Sana may dalang pagkain. Sana may dalang kahit pizza man lang na Oo. SNR. Dalawang Para, huwag na tayong umasa. Mahirap masaktan eh. masasaktan na tayo. Ayan ba lang dumating? Ako lang meeting na sa akin nilang nakakanga nila. Ayan, Raymond Pax. Mega love shout out. Thank you for coming here. Ayan. Kaya pala ganun ang lasa. Ayan, dito po kami sa Amaro Resort. Ano pong mamis-amis na maalat-alat? Galing sa ano. Baka galing sa dagat? Ano pala lasa ng hihin na senyor, no? Ito yung nakukamiti. Sinakain mo makukupin. May pagpalitan niya eh. Kasi hindi naman makatik kung kailan ang daming dahon. Siguro hindi ko ito. Hindi, kaninang umaga kasi marami pang chlorine. Ano ba ngayon? Yes. Ayan, natigil po yung dahil may dumating na bisita. And mega love shout out po sa inyong lahat. At mega love shout out din po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, kay Ma'am Rosalina, mega love shout out. May dala ba? May dala, may dala?
Pwede lang. Kay Ma'am Annalisa ng Malaysia, mega love shout out. Kagawad ka lang. Kagawad. Kay Paul Dunisa official, ayan, mga busit na official, mega love shout out. Dilito. Nandyan? Sila yun ang dalawa. Silang dalawa yun. Palagay. Vince DJ Ag, hi, I'm from Uganda, Africa. Parinigan ng parinigan. Ayan. Parang yung mga lalaki. Pagsalto. Mega love shout out to you. Vance DJ Og from Uganda, Africa. Ayan, thank you for coming here. Vince DJ Og. Ayan, mega shout out din po kay Miss Nani Sanchez Vlog. Ayan, may dumating pong bisita kay Natigil. Taon pala ng cellphone. Parang ang bilis na. I'm live and loud. How is there? Ayan. I'm live also and loud. Loud and clear. Tagal naman yun. I'm here at the Amaro Resort because Sikap at meron kami 3,000. Pinuntahan pa niya kami sa Bulacan. 3,000 din din. I show to you there. I show to you there. Place. Look their place. Very beautiful. Say hi to all mothers, mothers there. Hi to all mothers daw. Wow, swimming pool is nice. Wow. Hey. Yes. Hindi pa naman daw Swimming pool because I'm celebrating progressive. Progressive kasi ang salamin ko. Hindi na nilagyan ng precision para team building. may konti na ako katarata, nagsishave din. Magkaibang mata ko. Hindi pa naman ito kailangan ng operasyon, pero hindi ko na ako ng Ayan. Thank you, Vance DGO, pwede pa naman daw. for coming here. Ayan. Nice to see you. Kaya lang, mas inano niya ulit. Bintrado niya, ang dami niya kanyang One, cellphone mo naman daw pagkagano sa kaya lang, yung Vance DGO, one of my friend is hindi ko ngayon. Hindi pa niya one ako of my magpagawa sa friend labas. Pero nagpagawa ko sa kanya. from Uganda also. Sa iyo siguro, kasi marami kong bibigyan sa iyo. Frame. Ayan, 70 million in the house. May love shout out. Summit Nagar, you from the Philippines. Yun ang nakakomento din. And you are Grado ng mata ko din. Ang dami siya. from what country? Oo, tatlo yata yung machine yung pinaanan ko. Di ba special? Oo. Ang talagang ko sa iyo kasi parang ano ba yun? Ophthalmologist, optometrist. Kaya magkaiba po. Yes, from Uganda bro. And you? I'm from the Philippines. Yeah. I'm from the Philippines. Vance DGO. I love Philippines. Yeah, because the Philippines beautiful country. Many more places is Hindi ko nga alam kung ano yung nasa mga beautiful tourist destination. Mahal kita. Summit Nagar. magkaiba yun. Spelling niya. Ayan, mahal din kita. Hindi, magkaiba yun. Mahal din kita. Pareho din. I love the move. Call it might be you. Ba? It might be you. It might be you. When I see you smile. Kanta. Wala ka na bro.
Sabi niya kasi it might be you. Kanta, di ba? Oh, di, ano din, when I see you smile. Is this your family? No. Is one of the, ano, one of the group. One of the group organization. Popcorn. You like popcorn? You like popcorn? Is this your family? Okay. Ano na, mga latin mo? If you're willing to travel, visit the Philippines, because Philippines is many more island. What is that you're eating? Popcorn. Do you know popcorn? Corn pop. From Uganda. 22 million in the house, Mega Love Shop. For sure, I love the Philippines. Yes, Philippines is a beautiful country because Filipino is very loving, people. I feel like traveling. Yes. I love Filipino girl. Oh, Filipino girl. Tuyo na ang damit ko, pati panty ko na tuyo na. What do you like? Nasaan? Nasaan sila? Nasa labas? Baka binayaran. Dito sa terrace, ayun po nang pinuntahan ng natin. Sila ka, dito sa Nandyan? Marami sila? Tapos, weekend. 5 yata nila. 5? Kasama yung kasama nating isa, no? Gawad Presis. Nandyan din. Yes, Filipino people is very, very loving people. 2. You like a song? In this year with other, yes, Filipino people is very loving people. I love music. Yes. Oh. You want music? What are your school? Okay, we acknowledge the arrival of our Punong Barangay Top Mark Boys and Palakpakan natin Kagawad Precious Candido, Secretary Pangkon, at si ating admin, si BK. Sino pa ba yun?
Saan na ba? Ayan, yung ating mga kasama, si Ano nga po? Mark. Maru. Maru. Siya may ani na ito. Amaru. Okay. So, dito po muna tayo. Hello. Mamaya po muna. Marami pong dalang pagkain sila. Huwag kayong mag-alala. Marami tayong kakainin. So, The barangay captain is coming here. so po, dito po tayo lahat muna. Upo muna po tayo. Take your seat. Take your seat po muna. Dito po tayo. Saan na kayo? Upo kayo. Upo muna. Po. Sige po. So, salamat sa pagdating po ni Kapitan at saka ni Kagawad. Dito tayo po. Ayos everything. Andiyan kayo, di ba? Upo muna kayo. Ah, Sa ipuan nyo. Yan. So, kanina po ay What's he nung dumating saying? kami dito ay naglaro po muna kami dito sa tubig ng mga hanapan ng mga bola na nakapiring ang mata. Meron din pong mga the barangay captain is coming here. mabilisan na Yeah. sagot. Makikita yun nila sa post po namin. So, ang malaga po dito, nagkaroon kami ng yung camaraderie, yung bonding. At mula doon sa laro, nagkaroon po kami ng processing. Ano po yung ginawa nila? Bakit Where sila is- nanalo at bakit where sila is the natalo? DJ? Kaya dahil doon, The ay DJ napalat is po here. tayo. Hello. Ang ating pong grupo Hello. ay kasama po one natin of si the, Kapitan. ano, Bigyan po is tayo barangay ng, captain maikling and, mensahe to inspire us na sumusuporta po sa BMLC. At tayo pong lahat na nandito na nananahi ng damit ay nagsisikap po, hindi na balita na nagsisikap po na maging mabubuto. So, pakinggan po natin si Kapitan Mark Boy Santiago sa kanyang special message. Yes! Salamat po, Gawad Nick. Maraming salamat po. Naimbitahan po ako ni Kagawad Nick sa inyong pong swimming. At nakakatuwa dahil nga po nagkaroon kayo ng bonding. At siyempre kailangan nyo rin mag-relax. Hindi puro trabaho servisyo tayo sa ating barangay. Kaya nagpapasalamat po ako na nagkaroon po kayo ng isang pagkakataon ng konting oras na magkasama-sama po kayo lahat sa ganitong pagkakataon na mag-swimming po kasama ang inyong mga anak. Kaya muli po, kami po kasama ko si Lord Precious, Yes. ang inyong masipag. Siyempre, nakasuporta po sa live program at kasama po ang inyong kapitan na patuloy po, kami po ay nasa barangay pa, patuloy po susuporta sa BMA. Sabot po ng makakaya. At siyempre, habang tumatagal, kailangan pag-yabutin pa natin. You like the beautiful girl? Darating ang panahon na kayo naman ang kikilalanin at mas marami pang mga walang trabaho sa ating barangay na matutulungan ng livelihood center natin para mabigyan po sila ng pagkakataon ng kanilang hanap buhay para sa kanilang pamilya. Unang-una, napakahirap po maghanap ng trabaho at hindi naman kaya ng iba na trabaho dahil sa kanilang edad. Kung meron tayong livelihood program na continuous po sa ating barangay, tuloy-tuloy, sigurado po ako. You like this? At kung sino mang maupo sa barangay, sana supportahan pa rin yung livelihood program natin. Kaya sana magkaisa po tayong lahat sa layunin natin na hindi lang po para sa atin to. At alam ko, makapagturo pa rin kayo, may share po sa iba. Yung mga natutunan niyo po sa pananahin at hindi lang naman po tayo nakafocus dyan. May mga iba pa tayong mga livelihood program na project na katulad po ng mga toad pa o ano pa man yung mga livelihood program po, yung mga cycling shorts po na yan na pwede po natin i-market kahit po sa lugar. Basta magtulong-tulong lang po tayo. Sisiguraduhin ko po, sisigurado natin na yayabong po ang livelihood program ng Barangay Mapulang Lupa. Dahil Yes! sa inyong lahat. Dahil napakasipag nyo po. Kung wala po kayo, si Kagawan Ling, si Mang Hilda, pati yung kanyang mga anak na napakasipag din po dahil nakasupport sa livelihood program po ng Barangay Mapulang Lupa. Kaya nagpapasalamat po ako, Mang Hilda, na hanggang ngayon po, buti hindi ko kayo nalipat na ibang lugar. Nandiyan pa rin po kayo sa Barangay Mapulang Lupa para po sa aming mga mananahe na marami nang natutunan dahil po sa inyo. Pagpatuloy niyo po yan at marami pa po tayong matutulungan at ang punong barangay niyo naman po hanggat nandito pa ako, ako'y
tuloy-tuloy ang pagtulong po sa inyong lahat. Kaya maraming salamat po muli. At para sa inyo po, itong araw na to, masaya po kayo. Medyo iwan muna natin yung stress, mag-agad muna tayo dito para nang ma-relax ang ating mga sarili. At dagdag kalakasan din po to sa ating kalusugan. Kaya ang Panginoon po, hindi po yan natutulog at lagi naman po nandiyan niya para sa atin. Kaya muli po, maraming salamat sa ating lahat. Yeah! Okay, maraming salamat ka. Let's go clap! Let's Vulcan! Okay, Cup Taker seat. May we call on our beloved, beautiful young lady, our honorable kagawad, Precious Ann Candido. Maraming salamat po. Magandang hapon sa inyo lahat. Maikli lang po sa lahat pagbati po. Congratulations po. Dahil alam niyo po, dahil po sa pagsisikap po natin mula umpisa at wala pong huminto, tumigil po, no? Iba pa rin pa talaga pagsama-sama, nagtutulungan at nagkakaisa. Nakita niyo po yung tagumpay po natin sa mapulang lupa. Kaya palakpakan po natin muli yung ating mga sarili. Alam niyo po, proud na proud po kami ng buong council po sa inyo po, lalo na po sa pangunguna po ni Kagawad Nenek Bengana po. Dahil alam niyo po, hindi po, dahil din sa initiative niya po, alam niyo po, hindi po may sa kapaparan po lahat po ng mga nilalatag niya po sa council. Lagi po kami po ng buong council sa pangunguna po ni Kapitan Mark, ako buong council po nakasuporta po sa livelihood po. Sana po, mas dumami pa po tayo, ma-encourage pa po natin yung mga kababaihan, hindi lang kababaihan, pati po yung mga kalalakihan po na walang trabaho, gustong matuto, na magkaroon po ng hanap buhay at karagdagang kaalaman, skills po. Alam niyo po, ito pong bagay na ito, laking tulong po talaga sa atin. At marami na po tayong natutulungan, hindi lang po ang ating mga sarili, pati po ang ating mga pamilya. Siyempre po yung ginagawa natin pag naman po gusto natin, hindi na natin namamalayan na yung oras di ba po? Nag-enjoy na rin tayo, tapos po nagkakaroon tayo ng maraming kaibigan. Siyempre po sa pagbebenta, yung po yung pinakano, no? Nagkakaroon tayo ng karagdagang kaalaman, skills, para tayo makipag-usap po sa tao, paano natin mapopromote ng mas maganda yung negosyo po natin. Hiling ko po, dalagin po namin lahat po sa inyo. Siyempre po yung kalusugan po natin. Wag na wag po natin pababayaan. Alam ko po, makaramihan po sa atin, puyat. Araw-araw, trabaho, iniisip kung magbibenta. Pinukulit natin yung mga customer natin, siya, ganito, ganyan. Nakakatuwa po dahil lahat po tayo nagtutulungan para po sa ikakaganda ng livelihood natin. Deserve nyo po na magkaroon po ng ganitong banding po para po mas magkakilakilan pa po tayo ng maigi. Sana po hindi lang po dito natatapos yung banding, more banding pa po, magkakasama pa po tayo at mas dumami pa po tayo. So muli po, maraming salamat po sa inyong lahat at God bless us all po. Si Bigay, hindi na magsasalita. Si Pangkoy. Okay, so ganito po. Dahil alam ko naman po na yung mystery po ang ating kapitan. So maraming salamat po dito. Pero pwede naman mag-stay pa kayo dyan. Pwede kayo lumusok. Pwede naman kayo mag-group picture po tayo. Ha? Okay lang ba? Isang group picture para po naman may souvenir tayo. Ito po yung unang team B. May kasunod pa to. Number 2, number 3, number 4, number 5, at number 10. Ha? Hanggang tayo ay magkakasama, nabubuhay, ipaglalaban po natin ang ating pong Sustainable Livelihood Project. At sa totoo lang po, noong May 31, nagsalita po sa Casa de Polo ang ating buting Mayor, Wes Gatchalian, katabi ang kanyang napakagandang may bahay na si Ma'am Tiffany, na ang sinabi ay kinocongratulate si Kapitan Mark at saka namumuno po sa livelihood. At kayo din po yun, kayo po yung bumubuo ng livelihood. Kaya natutuwa po sila dahil na-inspired po si Mayora, ang Valenzuela, sa ating pong nasimulan. Kaya sana pag may simula, walang
Hindi, exhibit po. Kapag may simula, may ipagpapatuloy. Kaya sa inyo pong lahat, maraming salamat. God bless. Hindi pa po tayo tapos. Maglulusong pa po tayo. So, pwede po mag-group picture tayo dito. Sa group picture. Sige po, kasama sila ka. Dito, dito. Okay. Dito po. Sige po, ano na po kayo? Pwede na po kayong gumalaw. Galaw-galaw po. Lahat tayo, lahat. Picture po tayo dito. Sige po. Ha? Sige po, nakasanglas kayo lahat. Against the light ba yan? Paano? PK? Against the light? Pwede malinaw din? Pwede malinaw? Ha? Subukan kayo ng precious. Tapos po yan mo doon. Oy, mag-eyewear kayo. Eyewear. Eyewear. Amoy naman lang kayo doon. Eyewear. Sige po. Ako po kayo. Sige po. Sige po. Okay, bilis. Bilis po. Upo po. Huwag kayong mag-double. Huwag kayong mag-double. Nak, sumama na kayo, Nak. Sige na. Okay. Madilim? Paano? Ha? Paano? Kaya lang yung view eh. Paano? Sige lang po. Halika! Pala yung balon dito. Magkahulog kasi. Yeah. Naiwan ko tuloy kayo. Ayan o. Alright. Agad mo na kayo. Habang kumakanta si Pangkoy. So ito? Kanta ka. Ben. Ayun sa kagawad. Kagawad yan tayo. So ito? Ano yan? Yaw. Ay, akin yan? Akin ba yan? O akin yan? Sige. Pwede po bang pakisuyo na lang yung pagkain para mabigyan lahat? Kain na naman. Mamaya. Sige lang natin kain yan. Ma'am Lourdes, pasuyo po.
Mabigyan lahat ng pagkain. Mabigyan lahat po. Ayan. Sige po para habang kumakatak mo si Seth Pangkoy. Seth! Hindi! Ha? Nakaulan? Yan. Look beautiful. 0, 5, Di ba? 5, 0, 8, 3, 1, 7, Okay. Sige po, pabigyan lahat. Okay. Maraming salamat po. Napusayan na po ni Kapitan Mark Boy Santiago. Si Kagawa Precious San Candido. Kay CK. Kay Pangmo. At kay Abaru. Ayan. Kay Aru, maraming salamat. Ito yung ano, diba? Si Lito. Simple yellow, all I need is set me free. I roll and go through me. It's been long years, the years for me. I don't see a yellow around the old Okay, everybody mo. Sana nag-enjoy mo. Wala po ba kayong ano? Yung gano'n? May kalap shout out to you, Dal. Ayan. Thank you for coming here, Dal. Yeah. Good afternoon to you. Ayan, good afternoon kay Mr. Dal. Ayan, mega love shout out to you. Ayan, thank you for coming here. 9, 1, 5, Ayan, yummy.
Yan. Good afternoon, Mr. Dal. Oh. Good afternoon kay Sir Dal. Ayan, he's looking for boots. Yes, because it's time for politics now. All the way from the start. Look, yummy. Good afternoon. Kain tayo.
tayo. Kain po, kain. Oh yeah. Kain po. Realitan din nga, tapi napasok. Ano yun? 2, 5, 5, 3, Kanino yan? Tawag. Kanta pa lang, halata nyo na yung edad, ano? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, Mega Mega Love Shout. 13 million in the house. Mega Mega Love Shout out. Kain po tayo. Kain po tayo ng palabok. Yan, makinig muna kayo ng ano, music muna tayo. Kain po tayo ng pansit.
Ayan, 14 million in the house. Mega love shout out. Ayan, merienda po tayo. Merienda tayo ng pansit, pampahaba ng buhay. 5, 1, 5, 4, Ayan, maraming salamat sa lahat ng nagtamsak. Ayan. Maraming salamat. Ayan, manok na pula. Di ba? Yung mga nanay namin magagaling na singer. Nagpadala ng disposable na mga gamit para doon sa to save yung mga kalat. Ayan, maraming thank you sa inyong lahat, sa lahat ng dumaan. Ayan. Kita nyo naman, ang ganda ng mga kantahan, ano. Ngayon, halatang halata, yung sa kanta pa lang alam na yung edad. Six, Mura lang naman yun. 1, 0. Gamit ko sa parang hindi nakasama. Kaya Oh yeah! Thank you.
pa. Ah, para din tayong nasa concert, ano? Two. 6, 6, 0. No, I can't forget tomorrow when I think of all my sorrow and everything but then I let go. Now it's only fair that I should let you know what you know. I can't leave the place I can't leave, can't live anymore. Can't live and work this without you. I can't live, I can't live anymore. It's showing without you, I can't live, I can't live anymore. I can't live, and living is without you. I can't live, can't give anymore. Ingat! Salamat ako. Salamat. Ah, ingat, ingat. Ayan, mag-uwi. Uwi na daw sila. Ingat, kagawad. Ingat, ingat. Ingat, ingat. Ingat. Ah, di ba? Ang ganda rito, no? Ligo ka doon. Ay, ba't wala nang lumalabas din na tubig? Ah, di ba? Ang ganda dito. Dito lang yan matatagpuan sa Valenzuela. Amaro Resort. Ayan, kung makikita yung building, mga pabrika na yan. Ayan yung mga kasama ko.
Galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, ang ibong ko'y wala. Sumayaw, galing kong gumalaw, sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, ang ibong ko'y wala. Ito ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, ang ibong ko'y wala. Galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, ang ibig ko pala. Ayan, di ba? Napakaganda dito, ano? Dito lang yan matatagpuan sa Valenzuela. Amaro Resort. Makarami pong cottage yan, no? Paikot. Doon, puro cottage yan dyan, no? Darling, I love you. Oo. Magaganda rito. Maraming ano, may hotel na rin siya. Ayan, mga hotel yan, oh. Ayan, mga hotel yan. Ayan, pag overnight, napakaganda. Mahaba po yan, oh. Pakita ko sa inyo. Ayan, puro po hotel yan. Pag gusto nyong mag-stay, ayan. I-ano nyo lang ang Amaro Resort. Ayan. Amaro Resort in ano. Ayan. Maganda, nakapadlakas pinto. Dito may kaalis lang na ano, guest. Ayan, kabilaan. Ayan, ito rin. Diba? Ayan. Pag gusto nyo nang magdamag, pwede rin dito. Ayan. Ito, napakatahimik lugar na ito. Ayan, kung gusto nyong mura lang,
Itong mga ano na ito, cottage. Ayan. Ngayon, ito ang kinuha namin kasi maramihan kami. Nag-team building kasi kami. Team building kasi kami, kaya yan ang kinuha namin. Kita nyo naman ang saya-saya nila. Oh. Kailan daw? Maganda. Ano, alak? Mayo. Seven, 6, 4, 0, 7, 6, 5. Dapat katakbuhan nila sa school. 7, 4, Tingnan nyo naman, Six. ang gaganda ng mga ano dito. 5, Simula doon, no? 0, 7, Dito ang gaganda, oh. 4, Napakatahimik Six. ng lugar. 5, Mm. 2, 3, Tapos doon naman sa dulo, ito mga cottage, oh. Mm.
Makarami. Kabilaan ito. Ito mga ano. Dahil di ngayon ano holiday, hindi naman regular na araw ngayon. Regular na araw. Walang gaanong nagano. Dahil regular na araw, walang gaanong nag-book kasi regular na araw. Kaya walang gaanong nag-book. Pinili din namin ganitong araw kasi pagka yung holiday, napakarami, punong-puno dito ng tao. Napakalapit kasi ito sa napakalapit sa Metro Manila. Ito, Along Valenzuela pa rin dito. Napakalapit. Marami silang pool, maraming swimming pool. Pero merong mas malapit naman doon sa may amin. Masyado kasing crowded doon sa mas malapit sa amin. Ito medyo boundary na ito ng May Kawayan at saka Valenzuela. Pero Valenzuela pa rin siya. Pero sa kabila nito is May Kawayan na. Kaya maganda-ganda yung dito kasi hindi masyadong crowded pa. Pag doon kasi sa yung malapit sa amin, grabe ang pero yung ganda, magkasing ganda, yung design lang ang nagkaiba. Design lang ang nagkaiba. At saka mayroon doon, yun doon sa Baste, nag-viral yun sa nag-viral yun sa social media yung Baste kasi mayroong mayroong tinatawag na mayroong wave, may nagwi-wave doon. Dito wala ditong nagwi-wave, lang siya, marami lang siyang ayan kita nyo doon napakaliwalas niya napakatahimik na lugar. May laruan din dito ng volleyball, ayan pag gusto nyo volleyball Ayan. Kaya perfect na perfect ito sa mga perfect na perfect ito sa mga team building katulad nitong ginagawa namin ngayon. Kaso lang hindi na kami kasi siyempre maghapon lang naman kami. Kaya hindi na kumuha kami ng Pero sa susunod pag naging success na yung ikwento ko lang sa inyo ikwento ko lang sa inyo sa susunod pag naging success na itong tinayo namin na livelihood, yun mas maganda na ang pupuntahan namin kasi ito first time ng livelihood na magpa-team building. Kaya dito muna kami sa medyo affordable kasi maganda-ganda. Dahil nag-champion po ang GCI kahapon po, binanggit ko yung GCI Junior Chambers of Commerce. Nag-champion po yung GCI. Nag-champion po ang GCI ng dahil doon sa ginawa namin ng mga tote bag kung saan nanalo po ang GCI Valenzuela sa national competition sa buong kabuuan ng buong Pilipinas ng GCI. Nanalo po yung Valenzuela dahil po doon sa ginawa namin ng tote bag. Kaya sa pagpapasalamat nila binigyan kami ng reward. Ito nga yung team building. Kaya yan, nagpasalamat ako sa pamunuan ng GCI nagkaroon kami ng pagkakataon na mai-enhance pa yung kaalaman sa pagdating sa mai-enhance pa yung kaalaman ng bawat isa. Kaya maraming salamat GCI, Junior Chambers of Commerce International. Ayan, iyan po ay samahan ng mga maliliit na negosyante sa buong Pilipinas, kung saan dyan unang naging presidente si Senator Win Gatchalian. Yan ang unang sila ang nagbuo dito sa Valenzuela ng GCI na yan. Ngayon, dahil senador na po siya, binigay naman sa mga batang entrepreneur. Ayan, nandiyan naman kung saan
nung nag-umpisa ang aming livelihood ay inilapit namin yan kung saan unang-unang umano talaga sa amin ang City of Valenzuela. Pangalawa yan GCI, Junior Chambers and Commerce. Tapos sumunod na yung DOST kung saan ang DOST po ay napakaswerte namin dahil approve na po lahat ng in-endorse namin, kaya maraming salamat sa DOST na yung request namin ng mga gamit. At saka yung DTI naman, DTI National. Pumunta rin sa amin, nag-seminar sa amin yung DTI National ng designer. Yan, designer ng DTI National. Kaya sa lalong madaling panahon, gusto naming mapaganda palalo ang aming mga production. Kaya maraming salamat sa walang sawa na suporta. Ngayon po ay mayroon pong kung gusto niyo mag-order yung mga personalized na mga t-shirt, pwede po kayong pumunta sa Facebook page ng GCI, Facebook page ng BML, Barangay Mapulang Lupa Livelihood Center. Yan po ang pangalan ng aming livelihood. Ayan, kung gusto niyo personalized na t-shirt, kung anong gusto niyo design, sila po ang bahala. Pero ang available pa lang po na machine sa amin ay para sa kulay puti na t-shirt. Mayroon pong sa kulay itim na sublimation, pero medyo mataas-taas pa yung presyo kasi mahirap gawin yon. Pero pag nagkumpleto na namin, pag naibigay na lahat ng DOST, yung aming hinihiling, mga sombrero, mga tasa, mga mug, gagawin na po namin. Pati yung tarpaulin, ayan, gagawa na rin po kami nun. Kaya nagpapasalamat, maraming salamat ng advance sa DOST. Ayan, kasama po yan sa naging partner namin. Kaya maraming salamat sa unang-una sa GCI International Junior Chamber of Commerce. Kaya maraming salamat. Diyan nagsimula ang lahat. Bakit kami napunta sa DOST, sa DTI, at saka sa city government, local government ng Valenzuela, kung saan napakalaking tulong ng asawa ni Mayura. Maraming salamat sa inyong lahat. Walang sawa na suporta. Nabangan nyo, pag gusto nyo magpagawa ng personalized t-shirt pa ang available, sabihin nyo lang, nirecommend na kayo ni Boss DTV. Baka alam na nila yon. Alam na nila yun na magbibigay sila ng discount. Kasi po, napag-usapan namin yon na magbibigay ng discount sakaling may pumunta dyan sa Facebook page ng BMLLC. Kaya yon. Kaya punta na tayo. Baka hinanap na nila tayo. Ayan. Ayan. Kwinintuhan ko lang kayo sa history ng kung bakit kami nagkaroon ng ganitong celebration. Ayan, team building. Sana sila nagsiligo na? Ayan o, ganda niyan o. Kaganda niyan. Meron pa yan doon sa kabila. Ayun, doon o. Nagbihis ka na? Ako hindi na ako magbihis. Diretso na ako, malapit lang naman eh. 15 minutes lang ang biyahe natin eh. Ayan lang ang mga tao ngayon dito, saka doon sa kabila. Ha?
Naku, lubat na pala ako, ha? Dahil, lubat na pala ako. Ayan, malapit na akong malubat. Maraming salamat sa inyong lahat. Maligo muna ako. Gawin lang natin itong 1.5 hour. Maraming salamat sa dumaan. Sa nakipagkwentuhan, lalong-lalo na itong mga taga-Uganda. Maraming salamat sa inyong lahat. Magligo muna ako. Ayan, makinig muna kayo sa sound ha. Maliligo lang ako. Maliligo. Kasi lulusong muna ako, naiihi na ako. Ayan, bahala na muna kayo, kinig muna ng sound. Diba? Naiihi na ako eh. Maraming salamat sa lahat ng dumaan, nakakalahating oras na tayo, no? Maraming salamat po sa walang sawa na suporta. Ayan, God bless us all. Paalam na po.